Hello guys! So welcome sa isa na namang tutorial. So for today, we're going to have our how to create a virtual classroom using only Facebook Messenger. So pwede yan sa laptop and pwede yan sa phones nyo. So first thing, dito muna tayo sa laptop kasi ako mas prefer ko yung laptop kasi mas malaki and mas madali i-navigate. So first thing to do, go to our browser. Nari ako Google Chrome. Then, type Facebook login. Login tayo sa inyong mga Facebook account. Yan. Kapag nasa homepage na tayo, for example, ito nasa homepage na ako, go to your messenger. Meron dito sa kaliwa, and meron din dito sa may upper right corner. So, pwede dito, pwede sa kabila. Kunyari, ito pinindot ko. Messenger. Nakikita niyo tong camera na may plus sign. So, pwede yan. Kapag naman dito kayo sa kabila, messenger lang, pwede nyo rin yan i-click. Either way, kahit saan pwede. Kasi messenger. So, etong part na to, yung camera na may plus sign. So, yan yung icon for create new room. So, pindutin nyo lang yan. Ayan. So, gagawa na tayo ng ating virtual classroom. So, minimize muna natin yung kabila. And, maximize natin to for full screen. Ayan, para makita nyo mabuti. So, pag-aralan muna natin yung mga nakikita nyo sa screen. Unahin natin dito sa may upper right. Ito yung settings. Click nyo yan. Ito na yung settings ng ating messenger room. So, nandyan yung camera, ayan, yung microphone, and yung audio output. So, kung wala naman kayong idinadagdag, kasi like yung sa camera, I'm using the laptop camera. So, hindi ko na siya babaguhin. So, I leave it as it is na lang. So, cancel. Then, nakikita niyo yung may icons sa baba. So, isa-isahin natin itong mga icons na nasa baba. First, ito, yung share your screen. Kung familiar kayo sa Zoom, ito, yung share your screen, pwede nyo i-share kung ano yung screen nyo sa mga students nyo. So, click natin. So, meron kayong options. You can have your entire screen, application window, or pwede pa kayong mag-open ng Chrome tab. So, yun yung sa share your screen. So, next thing naman is ito. Yung ating icon na to. This is to see call participants. Pag kinlik nyo, makikita nyo dito kung sino-sino yung nasa room. Like, in this room, ako pala yung nasa room, kaya ako lang yung nandyan. Then, basahin nyo yung nasa taas, lock room. So, this is where you can lock the room para wala na makakapasok. Pero be sure na kumpleto na lahat yung mga students nyo kasi baka may late pa tapos nakalock na yung room, syempre hindi na sila makakapasok. Kasi kapag kinlik niyan, nakalagay dyan, are you sure you want to lock the room? So be sure na kumpleto na sila sa loob. So pag kumpleto na sila, that's the time na pwede nyo na siya i-lock para wala na makapasok na iba. Ang next icon is the camera one. So, nakaslant yan kasi, syempre, si Madam Shy type na naman, ayaw magpakita. Pero, dahil nga room siya for our classes, dapat meron tayong audio. Meron tayong cam. So, ayan. So, for this tutorial, ayoko muna. Then, the next one is your microphone. So, mute. Mute siya kapag nakaganyan. Unmute kapag ganito. And the last one, ito yung red na may phone na nakababa. So, ibig sabihin, pag ito pinindot nyo, you're going to leave the room. And kapag nilive nyo na yung room, it means tapos na yung klase. So, be careful kayo at baka bigla nyo mapindot yan. Naku, patay tayo dyan. Next thing to do, paano natin i-invite ang ating mga students? So, first thing, be sure din na maganda kung meron na silang GC, yung lahat ng mga bata nyo, para madali mag-send ng link. Paano mag-send ng link? Ito yung link ng room. Diyan yung makikita. Highlight lang, then right-click, copy.
Or pwede rin naman, pindutin nyo lang ito yung word na copy. Yan, nakalagay na copied. So, ibig sabihin, pwede nyo siyang isend sa mga students nyo. Or kung may GC nga kayo, sa GC ng mga bata nyo. So, sample natin i-try. Open tayo ng GC. Balik tayo sa Messenger. Meron akong GC before ng mga bata. Na, for example, ito. Yan. Nag-uusap-usap pa sila. Yan. Pag na-open nyo na, pwede nyo na siyang i-paste yung link. I-paste nyo lang dyan. And then, i-send. Ayan. So, pag nakita na nila yan, i-click lang nila yung link na yan. So, makakapasok na sila sa loob ng inyong classroom. Ay, may nakapag-sync. Tignan nga natin kung may papasok. Balik ako sa room ko. Ayan. So, hintayin natin baka may pumasok. Ayan. Waiting for others to join. Ayan. Baka hindi naman nila pinapansin. So, mas maganda na rin siguro kung maglalagay kayo ng message pala. No? Para kanilang, ayan. So, maglagay kayo ng message na please click to enter. Ayan, nilagay ko, please click to enter the room. Ayan, may pumasok na. Hi, Enya. Ipakipakita ko. Hi, Enya. Say hi. Ayan. Ayan, meron tayong isang student, si Enya. Ayan, yan. So, anong ginawa mo kung paano ka nakapasok? Ayan, pero nag-hang. So, yun guys. So, ganun ang ginawa niya. Siya siguro, ayan, may isa pa. So, try natin dyan kids. Ito si Sam. Hi, Sam! You say hi! Sam? Ayan, masaya-masaya po sila. Ayan. Sam, wala kang cam. So, yan, ganyan guys, ang mangyayari. So, if ever na nag-click na sila ng sinend nyong link, ayan, okay na yan. So, yan, papasok na sila ngayon isa-isa. So, yung other step natin is isi-send natin sa ating mga bata yung ating link. Ayan, parang dumadami sila. Ayan. Hi! Ayan, nagtatago pa siya sa... Bakit ka nagtatago? So, yan. Kung nagtatago sila, kanya-kanya sila ng tago. So, ganun lang naman guys, ang gagawin nyo is send yung link sa kanila, then after that, i-click nila, then mag-join room na. So, sa next video natin is magta-try tayong gumawa ng isang mismong klase na, yung buong klase. May lecture, then paano yung question and answer, and then yun. So, kaway-kaway. Bye! Yan, mga shy type sila. Shy type. Ayun. So, ganun ang paggawa ng ating classroom sa Messenger. So, try naman natin kung paano sa mobile phone. So, try natin pag sa mobile phone tayo gagawa. Okay, this time guys, let's try it
using our mobile phones. Paano pag-create using our mobile phones? Hanapin nyo lang yung messenger icon. Okay, nakikita nyo yung messenger icon. Ayan. Then, sa messenger icon, sa bandang baba, sa may kanan, may nakikita kang people. So, click nyo lang siya. Then, ayun na. Lalabas na yung create a room. So, pag kinlik nyo siya, ayan, pindutin yung share link. Then, punta kayo sa messenger. Then, isasend na ulit siya sa mga sa GC ng classroom nyo or ng klase nyo. So, katulad kanina, di ba, pinindot ko yung Saturn students kasi sila ay aking mga previous students before kaya may GC sila. So, pwede kong i-send doon. Then, katulad ng ginawa natin kanina, ganun pa rin.